Guys, first bangka muna. darating ngayon ang bangka namin dito sa Bamboo Paraiso. Bamboo Paraiso. Shout out din pala sa Ito yung Bolo Beach. Bulo Beach. Yung mga client ko doon nag-aantay Shout out sa Hindi naman yun ang bangka. sponsor. Papunta na yun sa Ayan sa likod yung sponsor, si Ma'am Malo. At saka si Ma'am, kaway-kaway Ma'am Malo. At saka si Ma'am Ludi. Yan mga sponsor ko guys dito. Ayan guys, darating yung bangka. Yung mga client ko guys. Oh. Yung iba nandun na, umalis na. Kami, sasakay pa lang ng bangka. Ayun. Ayan guys, mag-island hopping kami dito sa 100 Island. Okay guys, tutur ko po kayo guys. See you there. Hindi ba And yun? see you. Napayata tayo ng ano. Hindi kasi hindi siya ma-charge ko na. No, ano eh. Mga sponsor, kaway-kaway. Woo! Kaway-kaway. Welcome to vlog. Ako naman guys ang kakaway. Okay. Ba't hindi naman tayo ihatid ng bangka? Dito lang nag-alisa na yun. Yan guys, oh, paparating na yung bangka namin. Mabagal, tinutulak eh. Tinutulak, tagal. Ito dito mababaw dito. Antay pa namin guys, oh. Okay. Wow, teaspoon. Yan guys ang ano. Ate, marap ka nga. Awi, awi. Pinapagod na si Bakero sa sarili niya. Mga OJT nila dito. Mga OJT kayo. Okay, good luck. Yan guys, oh. Anong nahuli mo? Ha? Plastic? Akala ko may nahuli ka eh. Ano yata nahuli mo? Jellyfish? Yan guys, pupuntahan ko muna yung bangka guys. Guys, subscribe po kami ganyan. Ay guys, sasakay kami ng bangka guys. Kaya hanggang dito na lang ako guys. At sa next episode na lang po. Ingat po kayo guys. At ingat din ako. At magandang umaga sa inyo. Bye!